Morning mga kalapatid. Ito na yung mga laka natin. May itlog nyo si White. Lalo na itlog niya. Suabe. Laki ng itlog niya. Laki. Lalaki na mga anak kayo. Pagin natin kasi matapang siya. Ito yung papakain. Tingnan natin isa dito eh. Nangitlog na rin. Nagsasabay-sabay sila. Ito yung bali ito yung si Franco. Matapang. Ang laki ng katawan nito eh. Ito yung asawa niya oh. Si ano to? Si wala na. May ito ng papakain. So, ganda ng kulay nito. May black sa mata. Ito yung mga laki ng itlog niya. So, subscribe lang mga kalapatid para ma-update kayo sa mga susunod na video. Salamat.